Maulang umaga sa Bicol. Tahimik ang daan. Tahimik ang isip. Huminaka ng dahan-dahan. Pasok at ilabas ng marahan. Maaga pa, hindi pa nagmamadali ang mundo. At kahit may ulan, payapa ang umaga. Nasa loob ako ng sasakyan. Ngayong umaga, ako ay magmamaneho. Tahimik ang makina. Mahinang umaandar. Sa labas, umuulan. Hindi malakas, hindi ring mahina. Yung tipong paulit-ulit, nakakaantok. Ang wiper ay gumagalaw ng mabagal. Kaliwa, kanan. Kaliwa, kanan. Kasabay ng paghinga ko. Sa kalsada ng Bicol, basang-basa ang lupa. May manipis na hamog sa paligid. Sa gilid, may palayan na tila bagong gising. Ang mga dahon ng niyog ay mabigat sa patak ng ulan. Sa malayo, bahagyang natatakpan ng ulap ang mayon. Hindi siya nagpapakita ng buo. Parang sinasabing, hindi kailangang makita ang lahat. Habang nagmamaneho ako, wala akong minamadali. May oras pa, may espasyo pa. Sa bawat ikot ng gulong, mas lumalambot ang isip ko. Sa bawat patak ng ulan sa salamin, may iniiwang pagod. Hindi ko iniisip ang pupuntahan. Hindi ko binabalikan ang kahapon. Nagmaneho lang ako at humihina. Pasok, labas. Ang kamay ko ay magaan sa manibela. Ang balikat ko ay relax. Ang dibdib ko ay mabagal ang galaw. Kung may pumasok na isip, trabaho, alalahanin, pagod, hinahayaan ko lang. Parang ulan sa kalsada, darating at lilipas din. May nadaanang maliit na baryo. May tindahang sarado pa. May aso sa gilid ng daan, nakasilong. May ilaw sa iilang bahay. Mahina, dilaw, payapa. Ang mundo ay gising na, pero hindi nagmamadali. At hindi rin ako. Mas lalo pang bumabagal ang ulan. Parang mas nagiging banayad. Mas nagiging tahimik. Ang tunog ng makina, ang patak ng ulan, ang galaw ng wiper, lahat ay nagiging iisang himig. Isang himig ng pahinga. Ramdam ko ang bigat ng katawan ko. Hindi pagod, kundi antok na banayad. Mainit ang mga braso. Mabigat ang mga talukpak ng mata. Pero ligtas at payapa. Pinapayagaan kong mag-relax ang katawan ko. Pinapayagaan kong bumagal ang isip ko. Kung ikaw ang nakikinig, parang ikaw din ang nagmamaneho. Parang ikaw din ang nasa loob ng sasakyan. Hindi mo kailangang mag-isip, hindi mo kailangang gumalaw. Makinig ka lang sa ulan, sa makina, sa paghinga mo. Huminga ka ng dahan-dahan. Pasok at ilabas ng marahan. Hayaan mong ang antok ay dumating, kahit umaga, kahit may ulan. Dahil ang pahinga, walang oras. Hindi mo na kailangang sundan ang kwento. Hindi mo na kailangang makinig. Tuloy lang ang ulan, tuloy lang ang daan. At ikaw ay pwedeng magpahinga.
Sa loob ng sasakyan, mahina lang ang tunog ng radyo. Walang kanta, balita lang na hindi ko naman talaga pinapakinggan. Mas malinaw pa rin ang tunog ng ulan at ang banayad na ugong ng makina. Habang tumatakbo ang gulong sa basang kalsada, naaalala ko ang mga umagang ganito. Yung hindi ka nagmamadali. Yung sapat lang ang oras. Yung pwede kang huminto kahit saglit at magpahinga. May nadaanan akong tulay. Sa ibaba, ang ilog ay mabagal ang agos. Parang inaantok din. Ang mga dahon ay nalalaglag isa-isa, sumasabay sa agos. Walang direksyon, walang iniisip. Pinabagal ko pa ang takbo. Wala namang igmamadali sa ganitong oras. Ang umaga ay parang nagsasabing, dahan-dahan lang. Sa bawat segundo, lalo akong nakakalamdam ng katahimikan. Parang unti-unting bumibigat ang talukpak ng mata. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa kapayapaan. At habang nagpapatuloy ang ulan, hinahayaan kong dalhin ako ng kalsada, ng tunog ng patak ng tubig at ng tahimik na umagang ito sa Bicol, kung saan pwedeng magpahinga, kahit sandali lang. Patuloy lang ang andar ng sasakyan. Hindi ako nagmamadali. Sa ganitong oras, parang bawal magmadali. Ang ulap ay mababa, halos yakapin ng mga bundok sa malayo. Hindi ko na makita ang tuktok. Parang ayaw din nilang gumising ng buo. Ang ulan ay pare-pareho pa rin ng bagsak. Hindi bumibilis, hindi humihina. Sapat lang para marinig, sapat lang para maramdaman. Sa bawat galaw ng wiper, parang may rhythm ang mundo. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Kasabay ng mabagal kong paghinga. Huminga ka rin ng dahan-dahan. Walang kailangang isipin. Makikinig ka lang. Nadaanan ko ang isang bahay na gawa sa kahoy. May ilaw sa loob, mahina, dilaw, mainit sa mata. Siguro may nagkakape pa lang. Siguro may tahimik na umagang pinapahalagahan. May aso sa gilid ng daan. Nakahiga, basa ang balahibo, pero hindi umaalis. Sanay na siguro siya sa ulan. Sanay na sa paghihintay. Habang nagpapatuloy ako, pakiramdam ko ay parang kasama ko ang buong probinsya sa katahimikan. Walang busina, walang sigawan. Taning ang ulan lang ang nagsasalita. Sa loob ng sasakyan, ramdam ko ang init ng upuan. Kontra sa lamig ng umaga. Parang yakap. Hindi mahigpit. Hindi rin maluwag. Pinatay ko ang radyo. Mas gusto kong marinig ang ulan. Mas gusto kong marinig ang sarili kong paghinga. Dahan-dahan kong ibinaba ang bintana. Kaunti lang. Pumasok ang malamig na hangin. Amoy damo. Amoy lupa. Amoy umaga. Isinara ko ulit. Sapat na iyon. Habang umaandar ang sasakyan, pakiramdam ko ay parang umaagos din ang isip ko. Lumalayo ang mga iniisip, unti-unting nawawala ang bigat sa balikat. Hindi ko na iniisip kung saan ako papunta. Ang mahalaga lang ay ang pag-usad. Ang bawat metro ng kalsada, ang bawat segundo ng katahimikan. May nadaanan akong palayan. Walang tao. Tubig lang at mga tanim na sumasabay sa hangin, parang sabay-sabay silang humihinga. Pinabagal ko pa ang takbo. Mas lalong naging malinaw ang tunog ng ulan. Mas lalong naging mabigat ang talukpak ng mata. Pero hindi inaantok sa masamang paraan. Inaantok sa payapang paraan. Kung ngayon ay nakahiga ka, hayaan mong bumigat ang katawan mo. Hindi mo kailangang gumalaw. Hindi mo kailangang isipin. Sa isip ko, ang kalsada ay parang mahabang pahinga. Walang simula, walang dulo. Tuloy-tuloy lang. May maliit na iskinita sa kanan. May tricycle na nakaparada. Tahimik. Parang tulok pa ang buong barangay. Dumaan ako sa ilalim ng puno ng akasya. Malalaking patak ng ulan ang bumagsak sa bubong ng sasakyan. Tok, tok, tok.
Mas mabigat, mas malalim ang tunog. Ngumiti ako ng bahagya. May kakaribang ginhawa sa ganitong umaga. Parang pinapayagan kang huminto sandali sa buhay. Hindi lahat ng araw kailangan ng lakas. May mga araw na sapat na ang pahinga. Habang tumatakbo ang oras, parang mas bumabagal ang mundo. Ang oras ay hindi na magmamadali. Parang nauunawaan niya. May tulay ulit akong dinaanan. Mas mahaba ito. Sa ibaba, ang ilog ay kulay tsokolate. Dala ang ulan mula sa bundok. Pinakinggan ko ang tunog ng gulong sa tulay. Mabagal, pantay, nakakaantok. Paglampas ko sa tulay, parang mas lalo pang naging tahimik. Parang mas lalo pang naging mabagal ang lahat. Ang ulap ay tila mas bumaba pa. Ang mga puno ay tila mas yumuko pa. Parang buong mundo ay nagpapahinga kasama mo. Kung may iniisip ka pa, hayaan mo na lang munang itong lumutang. Hindi mo kailangang ayusin ngayon. May bukas pa. Sa bawat segundo, ang katawan ay mas bumibigat. Ang paghinga ay mas humahaba. Ang isip ay mas nagiging tahimik. Ang ulan ay patuloy lang. Hindi humihinto. Hindi nagbabago. Parang sinasabing, ligtas ka. Sa loob ng sasakyan, ang init at lamig ay balanse. Hindi ka nilalamig, hindi ka naiinitan. Sapat lang. Lahat ay sapat lang. May nadaanan akong maliit na kapilya. Sarado pa. Tahimik. May kandilang naiwan sa loob marahil mula kagabi. Hindi ko alam kung ilang minuto na ang lumipas. Hindi ko la rin iniisip. Ang oras ay hindi mahalaga rito. Ang mahalaga ay ang pakiramdam, ang katahimikan, ang pagbitaw. Habang nagpapatuloy ang biyahe, parang mas lalo pang lumalalim ang kapayapaan. Parang hinihila ka ni pong pababa. Hindi sa dilim, kundi sa pahinga. Kung papikit na ang mga mata mo, ay okay lang. Hayaan mo lang. Ang ulan ang magbabantay. Ang umaga ang yayakap. At ang tahimik na kalsada ng Bicol ang magdadala sa iyo sa maayos at mahimbing na pahinga. At habang patuloy akong nagmamaneho, unti-unti nang nawawala ang lahat ng ingay. Hanggang sa ang matira na lang ay ang ulan, ang paghinga, at ang katahimikan.